Tala, tipid tips pa rin po, energy saving tips naman para sa nagbabadyang taas singil sa kuryente, ibinahagi po ng Decor pa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Gitna ng nagbabadyang pagtaas ng singil sa kuryente sa mga susunod na linggo, bunsod pa rin ang umiral na tensyon sa gitnang silangan at nalalapit na panahon ng tag-init. Inaasahang muling haharap sa hamon ang maraming consumer kung paano mapapababa ang kanilang konsumo sa kuryente. Ayon sa mga eksperto, ilan sa mga dahilan ng mataas na konsumo ng kuryente ay nagmumula mismo sa loob ng tahanan. Kabilang dito ang mga appliances na naiwang nakasaksak o nakabukas kahit hindi ginagamit, madalas na pagbukas ng refrigerator at ang matinding paggamit ng ventilator at air conditioner lalo na kapag mataas ang temperatura. Dahil dito, nagbahagi ang Dagupan Electric Corporation o T-Corp ng ilang energy saving tips upang makatulong sa mga consumer na mapababa kahit papaano ang kanilang buwanang bayarin sa kuryente. Gawa tayo ng energy saving measures natin sa bahay. So kung hindi ginagamit yung mga basic lang, yung wag nating hayaan nakaswitch yung mga hindi natin ginagamit na mga appliances o kaya ilaw. And then kung nag-aircon tayo, baka kung tatlo yung kwarto, kung pwede tayo magsama-sama muna sa isang kwarto o kaya ilimit lang sa isang temperature. Like dito sa amin, ang plano namin, lalagay lang namin sa 25. Hindi na siya bababa doon. And then magbukas tayo ng bintana. So, pwede rin. Tapos, linisan natin yung mga appliances natin. Sa huli, paalala ng T-Corp na ang simpleng disiplina at tamang paggamit ng kuryente sa bawat tahanan ay may malaking epekto hindi lamang sa pagtitipid, kundi pati na rin sa pagharap sa hamon ng tumataas na presyo ng enerhiya. Sa panahon ng tag-init at patuloy na paggalaw ng presyo sa pandaigdigang merkado, ang bawat watt na matitipid ay mahalagang hakbang upang mapagaan ang pasanin ng mga consumer. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.